best friend. That's my best friend. Oh, Bay. Oh! Anong binabatil-batil mo dyan? Yan, gising ka na pala. Ngayon, Pre, ang init eh. ano ba yan? Ito, iniisip ko yung gawa Yung? tayong easy way. Easy way. Dalgona coffee. Dalgona coffee. Oo, yan. So, anong ingredients niyan? Tara, pakita ko sa inyo yung ingredients at procedure. Okay, let's go. So ayan na guys, gamit tayo ng dalawa NESCAFE Classic. Okay, lagyan lang natin 1, tapos 2, then asukal, 2 tablespoon ng asukal, 1, 2. Then, the 2 tablespoon ng hot water. Okay. Tapos, batilin na natin. Continue ka lang magbatil. Continue lang at hanggang mag-brown siya. Yan. So, mga 10 minutes to 20 minutes, depende sa bilis mo magbatil. Okay? A few moments later. So na guys, continue yan. O yan, nakikita nyo na. Kung gusto nyo pa golden brown, continue nyo lang po. Itong whip po pagbabatil. Okay. Yan na guys, okay na to. Okay na sa malapot na malapot to. Ayan. Ayan guys, lagyan na natin ice. Para ikasya yung ice. Okay. Next, lagyan na natin yung gatas. Ito ginamit natin. Swak Bear Brand. Ayan, nag-spill na. So ayan na, ilalagay na natin po. So, yan. Topping siya. Kasya lang. Alright. Yan natin sign. Tapos, lagyan pa natin ng toppings konti. So ayan na guys. Okay, madali lang. Gawin nating dalawa to. Yan, dalawa na. Para kay bricks. Okay. Ang dali-dali lang ng Easy Way Dalgona Coffee. So yun guys, no, huwag pong magkakalimot mag-subscribe, i-like, and i-share po itong mga videos natin. Okay? Okay. Bye mga bae. Bye!